Okay guys, ito po yung mga kailangan natin. Facebook Lite, Touch VPN, tsaka stylish Facebook. Ilagay ko po yung link nito sa description guys. Itong dalawa, Touch VPN, tsaka stylish Facebook. Una guys, gumawa muna tayo ng Facebook account. Kung meron na kayo, diretso na kayo. Ako meron na ako guys, ito na po yung ginawa ko. Toy Smith. Ito po siya. Mamaya papalitan natin ng pangalan to, okay? So ngayon, punta na tayo doon sa ating first step na gagawin. Okay? So guys, unang gagawin natin is punta na tayo dito sa ating ito po siya guys, oh. Itong unang link na to, lagay ko din yun sa description guys, ha. Tapos click natin yan, open. Sundan nyo lang ako guys. Ayan guys, lagay lang natin dito yung pangalan natin. Sample. Yung pangalan natin kanina, Toy Smith. Okay. Tapos click natin tong generate stylish name. Itong pangalawa guys, number 2. Copy natin to. Copy. After nyo makopy guys, exit nyo lang. Tapos buksan natin tong ating stylish Facebook. Okay, buksan natin. Tapos scroll lang natin bababa. Dito po, click natin tong Zalgo generator. Ayan na guys, mamili kayo dyan. Madami yung pagpilian. Paste nyo lang dito yung pangalan na inano natin kanina, copy. Paste lang natin. Paste. Ayan na po guys. Ayan, may lumalabas na sa baba. Pili kayo kung mini, maximize, normal. Ako guys, normal lang, tapos up lang tsaka down. Ganyan ang gagawin ko. Hindi ko nalalagyan ng ano yung gitna. Tapos guys, pag di nyo nagustuhan, generate nyo lang. Makapili kayo ng gusto nyo. Ayan, click nyo lang natin, generate. Hanap kayo ng maganda. Tapos pag nakahanap na kayo, ayan, bawa sa akin ganyan, nahanap ko na siya. Copy ko lang to. Copy. Ayan. Pero mga exit na natin. Tapos ito naman, buksan natin yung ating Touch VPN. Disconnect lang natin, stop. Tapos yung gagamitin nating server guys, itong Spain. Dito Spain. Connect natin dyan, Spain. Tapos connect. Antayin lang natin mag-connect. Ayan guys, connected na tayo. We are browsing from Spain. Exit naman natin. Tapos open na natin sa Facebook Live. Ayan, login natin yung Facebook na gagawin natin. Tapos punta tayo sa settings. Papalitan natin yung ating pangalan. Ayan guys, edit lang natin. Ito, paste lang natin yung kinapi natin kanina. Toy Salas Smith. Okay,
Tapos, ayan guys, review change. Ayan, pili kayo. Smith Toy or Toy Smith. Tapos, lagay lang natin yung password para mapalitan natin. So ayan na guys, napalitan ko na yung aking pangalan. Ayan na yung bagong pangalan natin. Ayan, pwede na natin i-disconnect yung ating VPN. Disconnect na natin siya kasi tapos na natin magawa. Tapos exit lang natin. Ayan, buksan natin. Tingnan natin yung ating bagong pangalan. Ito na po siya guys. Ganyan lang siya pag sa Facebook Lite ha. Pero pag tinignan mismo natin sa Facebook na official app, ito po yung itsura niya. Ayan guys, ganyan po siya. Halimbawa, mag-message tayo sa ating message natin yung sarili natin. Ayan, message ko na yung sarili ko. Ganito po yung pangalan natin nalalabas sa messenger. Ayan. Ayan guys, ang astig diba? Ayan po. Okay guys, sana na gustuhan nyo yung video na to. Hanggang dito na lang. Salamat.